So, yun, makulay na buhay mga Belly. So, nandito tayo sa farm. Yun. Ganda ng panahon mga Belly. So, meron tayong food delivery sa Porac, Pampanga from Virginia, USA. So mga Belly, meron tayong 3 kilos na arroz Valenciana, mixed seafoods, tapos kani salad, tapos yung isa kalimutan ko. So 4 na po tayo mga Belly para sa deliver natin sa Porac. So 2 PM pa naman ang deliver time, check tayo, alas 11 na. So saglit lang naman lutuin itong mga order sa atin ngayon. So yun mga Belly, tapos merong party mamaya dito. So nagagayak dito. Magana daw po sila Debu. Taga rito lang po sa baryo. So ngayon na chop suey mga Belly, chop suey, mixed seafoods, tapos meron tayong kani salad, tapos arroz Valenciana, sobrang sa Kapampangan mga Belly. Kasalukuyan nag-aayos mga Belly. Good morning mga Belly. Okay mga Belly, start na tayo. So magluluto na tayo ng ano lulutuin natin pare? Sa Belly, nagluluto tayo ng, unahin na natin yung bringe. So arroz Valenciana dahil po medyo may katagalan. Tapos yung dalawang lulutuin natin, saglit lang po yun, yung mixed seafood sa chop suey. So yung salad kasi magagaling sa kusina ni Kabeli, kay Mrs. gagawin ko. Okay, bawang sibuyas. So dito mga Belly, gigisa muna natin yung gulay, saka yung chicken. So yung chicken, gigisa natin sa mga. Hoy! Okay po mga Belly. Kamay patis na Belly yan. Oh, batiin mo muna yung mga viewers natin. Happy birthday po sa mga viewers natin. Anong pa birthday? Good morning po. Good morning po sa lahat ng mga viewers. Belly, pasensya na siguro akala ni Mori dahil dito sa amin, usap-usapan, November 1 is birthday ng patay. Yun ang binabati mo yung mga ano? Ito na po kayo, parang mag-birthday. At ito kayo, parang Gambert. Mag-birthday. Kaya kay Mari Gambert, happy birthday po. So, manok! So, mga Belly, chicken wings, saka chicken liver. So, ito, liver, saka balunan. So, ito, 3. So, yung order sa atin is 3 kilo lang. Sabay na natin yung pagkatas para okay mga Belly, lalagyan na natin na. So yung patis, ito yung pampalat niya natin carrots, so mga Belly, konti red bell. So ang budget nito mga Belly, sa 4 na po tayo na 63 kilos is 8,000. Kasama na po yung delivery natin. Singkamas. Ano yan? Mga Belly, patatas. Pakuha nung turmeric powder. Okay mga Belly, turmeric powder. Chicken powder, Mori, saka paminta. Isang bagsak muna dyan, Mori. Tarararara. Sasabayan yan to, no? Ton, bagsak ton! So yan mga Belly, binabas kasi si Anton dati nung time na bumabagsak. Ngayon eh, pagitan mo nga yung kiling. Okay mga Belly, paminta, chicken powder. So maging masaya lang tayo, magpapasko naman eh.
Tapos mga beling gata nito sa 3 kilos na Arroz Valenciana is gagamit tayo ng 5 gata na tigta 35 pesos. Tapos isa't kalahating malagkit. So 3 kilos lang po yung order sa atin. So itong sahog natin na to nasa 3 kilo. Ay, 2 kilo mahigit na to. So basta mga beli, ito budget na ito nasa 8,000 plus, 8,200. Okay mga beli. Okay mga beli, tatakpan muna natin to in ilang minuto mo rin? Ilang minuto? 5 minutes po mga kabili. Okay, sabay na natin to sausage. Okay, so takpan natin at least mga 10 minutes siguro hanggang sa maluto yung gulay natin and then saka yung chicken. Tapos igigisa natin dito mga beli yung malagkit rice natin. Okay, so purong malagkit rice po gamit natin ngayon. Thank you. Okay mga beli, pasas. So raisin. Kapangpangan. Pinatuyong bukas. Okay mga beli, ito na yung malagkit rice natin. Palagyan ng konti tubig. So dito mga beli, tansyahan lang po lagay natin ng tubig saka ng gata. So 5 yung gata natin. So mag-a-adjust tayo mamaya para sa tubig hindi mabantala. Ilawan kung tawagin. So tubig mga beli. Tapos mamaya mga beli, pag iinin na to, malapit na maluto, ililipat natin para hindi natin ininayin at saya yung papalukan natin ang daon ng saging yung pinakaano. So ito yung 5 gata natin mga beli. Mga beli, mamaya titikman natin to pag matabang bago natin lagay doon sa may ano ba tawag doon? Yung kaldero na may daon ng saging. Titikman muna natin tapos i-adjust na natin lasa doon pag kulang pa sa lasa. Okay, thank you. So mga beli, titikman muna natin itong bringin natin sa Arroz Valenciana. Mukulo na kasi mga beli, pwede na natin transfer doon sa ginawa ko. Kulang sa asin, tenging asin, turmeric powder, so mga beli, bango niya. Ano yun ba yung nag-aalo yung amoy ng luyan dilaw sa amoy ng gata? Okay mga beli, ayan lang natin kumulo. So ayusin ko lang yung lagayan natin. Balikan natin. Okay mga beli, ito transfer na natin sa anong tawag dyan? Order may down sa Si Moring. Guwapo po, mga kabili. Si Moring Mamaltok. Sarap ng amoy, mga kabili. Amoy pa lang. Busog ka na, mga kabili. Totoo lang. Okay mga beli, ito na yung ating Arroz Valenciana. Pakita mo ba rin, Kimby?
Sa mga belly, dito na natin siya ipipinis. So tatakpan muna natin ang dahon yung pinakataas. Tapos, nasan yung takip na ito, Boss Mari? Oo, mga belly. Tutupiin lang natin. Tapos to mga belly, low fire na to. Hanggang sa maluto na yung pinakamalakit rice natin. So yung lasa, okay na. Dahil natikman ko na kanina. Yung lasa ng gata, panalo. Ewan ko si Mori, talo. Okay mga belly, so maaga pa naman. Alis siguro kami rito ng mga 1 para i-deliver itong pagkain. So saglit lang naman lutuin itong dalawang patahay. Thank you. Okay mga belly, magluluto na tayo ng mixed simple. So unahin na natin. Okay, mantika, bawang, sibuyas, butter. So 3 kilos na mixed seafood. Saan bagsak mo na tayo? Ayan. Asa si Anton? Tan! Uy, Mare, sa to! Bagsak na yan, ito. Anong ginawa mo kahapon? Pumunta po sa sementeryo. Seryo? Opo. Laro ko ng kandila yung kapatid ko. Saka Kapatid po mo? tatay ko. Anong sabi sa'yo ng kapatid mo? Wala po din. Dahil ako, hindi pa ako nakakapunta dahil galing kami ng Bulacan nila misis. Mamaya. Ayan, shoutout nga pala kay Jason Castro saka kay Abby. Yan, birthday ngayon ni Tito Cesar. Happy birthday. Okay, halimango. Mga beri alimasag. Oh, nasaan mga belly? Okay, lagay. Dami yung ano. Pwede yung ano, yung taong. Paro. Takap. Malagay yung takap. Okay mga beri, takpan muna natin hanggang maluto yung ipon sa animasag. Tapos sunod-sunod na to mga beri. Kaya mga beri, okay na itong ipon sa ano natin. Okay, so puset gulay. Higimit na rin eh. Matagkakaligit na rin. Sitio Manibao. Wala. Parang maya. Paralaya. Oyster sauce. Masuyo. Paminta. Ito mga pwede oyster. Itakang mo na yung boss Anton. Konting brown sugar lang. Magawa ng cornstarch pampalapot. So na very konting brown sugar. Okay mga bede, ayaw lang natin maluto yung ano natin, tahong sa puset. Takpan muna natin in 5 minutes. Tapos, ay mga bede, chapsi na lang lulutuin natin. So yung mga bede, okay na yung mixed seafoods natin. So tikman muna natin. Okay na, tunyaman na. Eh, shoutout nga pala kay Foxy. Shoutout, Bang Poxy. Shoutout, Bang Poxy. So sila yung DJ. So yung mga very okay na yung mixed seafoods natin. Tutukan mo paring Kimpi. So mga very 3 kilos to. So ano yan okay mga very chop suey, chicken breast saka chicken liver. Oyster sauce. Black paminta. Kaya kagami mo ito, Brad.
Okay mga kaibigan, lulutuin muna natin to. Balikan natin bago natin lagay yung mga gulay. Okay na siguro itong ating sahog. So time check, mag-1 na. So kailangan na. So kaya lang po Benny, yung bringin natin nalanganin pa po. Hiniinin pa daw. Ano to? Sayote, young corn, tapos cauliflower, carrots. Green cubes. Carrots na Benny. Okay mga Benny, celery. Tegan daga. Tegan ni Mori. Shrimp cubes. Dalawa. Black paminta. North seasoning. North seasoning na. North seasoning. Giga powder. Tapos ganun. So mga beri na yan, broccoli, saka repolyo. Konting tubig. So pangit naman po sa chop suey na maraming sabaw. Okay mga beri, ayan lang natin maluto yung ilagay natin. Tapos yung pagpalapot na to. Thank you. Okay mga beri, titikman muna natin. Worry. Apon Jerry. Lasa. Okay na po mga kabeli, masarap. Ayan na. Di mga beri, lalagyan na natin ng pampalapot. So, okay na yung lasa nito. Okay, palalaputin ko lang. Tapos, plating na ito mga beri. Yung budol. Para anong keso? Keso. Lalagyan eh. So yung mga beri, tinawag ko na sa kawa dahil yung taas medyo walanganin pa. So ito na yun, oh. So dito na natin ininin, medyo walanganin ako dito, baka butan tayo ng siyam-siyam, hindi maluto rito sa kaldero ng pasuya. So dito pa rin. Pasok mo, re. Beli, ito na yung ating bringhi. So titikman na natin mga beli. So okay na mga beli, lasa na yung gata, may konting alat, pasok na to. Okay, so hinihintay ko na lang si Kuya Didong dahil pinatakbo sa restaurant dahil nag-deliver siya ng chicken belly. Tapos kami naman bibiyahin namin ng Porac. So yung mga belly, okay na itong ating bringin. So nakikita nyo parang sabaw na yung mga belly. Ano na yan, mantika na nung ano natin, ng gata.
Yaman na itsura, dami. Mabango mga kabeli. Hindi mo yan paano yung pabango. You know? Bring it to light. Itong na to. Salad. Salad. Kali salad. Yun, mixed seafoods mga kabili. Yun. Mixed seafoods. Ay, mixed seafoods. So yun mga bele, biyahin na tayo. So yun, may event dito mamaya. Thank you. Yaw ka mo na padang. Mga bele, nasa Porac na po tayo. Yan, shoutout po kila Paring Ruel Isip sa kay Mariga. Porac. Mali ba? Ano? Mali? Tawar ka na ta? Banyabaw. Paradaya. So shoutout po sa lahat ng viewers natin taga Porac, Pampanga. Beli, nandito na tayo. So ayaw magpasama sa vlog ni ma'am. So yun, thank you. So mga bele, ito yung ating diluto. Ito naman po yung sakto natin. Pabili kong buko. 10.
mga Belly, dadaan lang po kami dahil birthday ng tito namin. So bibisita lang po kami. So shoutout kay Jason Castro and Abby. Shoutout. Ito po. Kaya Belly, asok tayo. Anang? Ayun o. Shoutout kay Jason ng Payabi. In-house na ako. Tita Pina yan. Ayun o, happy birthday, Bap. Ewan pa si Siklod, lupa ang panganak. Ang tarat na kayo. Ay, shoutout mo si Jason sa si Abby at tinawagan ako. Okay. Tatap pa no, anong... Hindi kayang. Shoutout po. Wow. Menang, lom ko sagli. Shoutout po si Mami. Hello. O tara. Abi ako rin pakunakan. Iba kami king catering, deliver. Tara kayang. Ano? Ako na ang Belly. Siglad na po ma. Ako na ang Belly. Apo. Kasi nagdung. Yun, kain na. Mga anak kayo? Mga anak kayo? Mga Belly kapatid ni tatay. Mintagan ni tatang ko? Sa mga Belly, 60 years old na si Tito. Thank you, thank you. Oh. Yan, shoutout po. Happy birthday po. Shoutout po. Mga Belly, kain tayo. Kain po mga kabali. Kain po. Ika, Belly. Ito po, Jeff. Shoutout ka pare Bori. Kay... Pare Anton, pare. Nagpag-birthday kami. Ulit naman birthday kayo, kinaumuan. Wow. Kain pa tayo, mga kabeli. Tatay kay Kuya Popoy. Ayos yung magbabanday dyan. So yan mga Belly, okay na, nakapag-deliver na tayo. Yan na, customer natin galing ng Virginia, USA. So maraming salamat po. You know, ingat na lahat. God bless all. Okay, thank you, thank you. Thank you po. Okay mga Belly, maraming salamat po sa support at pagmamahal. Ingat, tita.